Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong araw ng Miyerkules, February 12. Bodega ng Peking Premium Rice sinalakay ng NBI sa Bocaue, Bulacan. Number of teenage pregnancy cases sa Central Luzon bumaba ng 9.7% noong 2023 ayon sa Commission on Population and Development. Iba't ibang party list group sa Central Luzon kanya-kanyang kampanya na para sa 2025 midterm elections. Bagong logo ng PBA ipinakita na sa publiko. At simula Tokas World Tour ng SB19, mag-uumpisa na sa Mayo. Nagsimula ng mainit na laban para sa 2025 midterm elections dahil sumabak na ang iba't ibang party list group sa kapangangampanya. Kung ano ang eksena sa Pampanga at Bulacan, alamin sa report ni Raymond Pasoy. Puspusa na ang pangangampanya ng iba't ibang party list groups sa Pilipinas, bunsod ng pagbubukas ng campaign period para sa 2025 national elective positions. Kabilang ang senatorial aspirants at party list representatives simula nitong February 11. Kasama sa mga aktibong lugar ng kampanya ang Central Luzon, partikular ang mga vote-rich provinces o may pinakamalaking bilang ng mga botante sa bansa, gaya na lamang ng Pampanga at Bulacan. Sinimula ng Nanay Party List isang grupong nagmula sa rehiyon ang kanilang kick-off campaign sa Barangay Sapang Bayabas, Mabalacat City, Pampanga nitong Martes, February 11. Habang ngayong araw, February 12, pinangunahan ni Nanay Party List second nominee Attorney June Canlas ang pangangampanya sa bayan ng Sasmuan kung saan ibinahagi nila ang kanilang mga plataporma na pangunahing nakatuon sa kababaihan, partikular sa mga nanay. Habang sa Bocaue, Bulacan naman, nagsagawa rin ng isang campaign rally ang Sibak Party List, isa sa longest-serving party list sa Kongreso. Idinawas ang kanilang pagtitipon sa Municipal Covered Court sa pangunguna ni Sibak Representative Brother Eddie Villanueva. Dinaluhan ito ng mahigit sa 3,000 na lider mula sa iba't ibang sektor, kabilang si Bocaue Vice Mayor Sherwin Tugna. Ani Villanueva, ipagpapatuloy ng kanilang grupo ang kanilang advokasya sa pagtataguyod ng integridad sa pamahalaan at pagbibigay ng tamang serbisyo sa mamamayan. Sangkatutak ngayon ng party list. Sangkatutak, bumabaha ng party list. Alam naman namin, lahat na yan puro negosyo. Lahat pansarili. Iisa lang ang alam naming tunay na party list na talagang para sa bayan. Samantala, magaganap ang araw ng eleksyon sa darating na May 12. Nakatakda namang magtapos ang campaign period para sa national position sa May 10. Habang magsisimula naman ang kampanya para sa local position sa March 28 at magtatapos ito 2 araw bago ang mismong eleksyon. Mahalaga ring tandaan na ipinagbabawal ang pangangampanya sa April 17 at April 18 na tumutugma sa Huwebes at Biyernes Santo. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Para sa ating susunod na balita, inilunsad na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Laoag City na bahagi ng kanyang baluarte sa Ilocos Norte. Binubuo ito ng malalaking political parties na may layunin umunong isulong ang pagkakaisa at reforma sa bansa. Sino-sino nga ba ang kabilang sa official lineup ng alyansa? Alamin sa report na ito.
Formal nang inilunsad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kampanya ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa isang proclamation rally sa Lawag City. Naganap ito nitong Martes, February 11, kasabay ng unang araw ng campaign period para sa national candidates at party list groups. Ang alyansa ay binubuo ng mga kandidato mula sa iba't ibang partido, kabilang ang Partido Federal ng Pilipinas o PFP, Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD, Nationalist People's Coalition o NPC, Nationalista Party o NP at National Unity Party o NUP. Layunin umano ng alyansa na pagtibayin ang pagkakaisa ng mga kaalyadong partido upang maisulong ang kanilang mga advokasya para sa tunay na pagbabago sa bansa. Binigyang diin ni Marcos Jr. ang halaga ng pagkakaisa sa nalalapit na halalan na aniyay hindi lamang nakasalalay sa dami ng miyembro, kundi sa matibay na paninindigan para sa kapakanan ng sambayanan. Napakita. They are not here to oppose. They are here to propose. Ipinagmalaki rin ni PBBM ang senatorial candidates ng alyansa, partikular na ang mga re-electionist. Kumpiyansa niyang sinabi na hindi na nila kailangan ng pagsasanay sa Senado dahil batid na nila ang kanilang tungkulin, gayon din ang pangangailangan ng mamamayan. Ito po ang hinaharap namin sa inyo, ang pinakamagagaling na Pilipino, pinakamasipag na nagsiservisyo publiko at ang buong buhay nila ay itinaya nila hindi lamang para sa kapakanan ng kanilang mga sarili, kung hindi po para sa inyo, para sa taong bayan, para sa Pilipino at para sa Pilipinas. Samantala, kasama rin sa senatorial lineup ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ang mga veteranong mambabatas, dating opisyal ng gobyerno at mga kilalang public servants. Kabilang dito sina Interior Secretary Benhur Abalos, Makati City Mayor Abby Binay, Senators Pia Cayetano, Lito Lapid, Francis Tolentino, Amy Marcos at Ramon Bong Revilla Jr., former Senators Manny Pacquiao, Panfilo Lacson at Vicente Soto III, Deputy Speaker Camille Villar at former Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo. Francesca Perez, CLTV 36 News Intern. Mga kabalen, nakaantabay ng COMELEC ang CLTV 36 upang ihatid sa inyo ang iba't ibang impormasyon patungkol sa eleksyon 2025. At nga sa puntong ito ay makakasama natin ang Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3 na si Attorney Elmo Duque upang i-discuss sa atin ano nga ba mga do's and don'ts para sa mga tumatakbo ngayong eleksyon 2025. Attorney Elmo, magandang gabi po. Ayan, makakasama natin si Attorney Elmo Duque. Attorney Elmo, magandang gabi. Ayan, malalaman natin maya-maya kay Attorney Elmo Duque. Babalikan natin siya upang malaman natin ano ba ang mga kailangan na gawin at hindi dapat kailangan gawin ng ating mga tumatakbo sa posisyon ngayong 2025 midterm elections. Ngayon, tingnan natin kung makakasama na natin at makakausap na natin si Attorney Elmo Duque. Ayan kabalen, susubukan po nating balikan si Attorney Elmo Duque mamaya at ngayon po ay manatiling nakatutok at magbabalik po ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News para sa ating ibang balita. Sinalakay ng National Bureau of Investigation ng isang bodega ng bigas sa Bocaue, Bulacan ngayong Martes, February 11. Ito ay matapos matuklasan ang modus dito kung saan binebenta ang lumang bigas bilang premium rice. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, lumabas sa kanilang investigasyon na iba't ibang klase ng bigas ang hinahalo-halo sa isang sako. Kabilang dito ang imported at lumang stock. Upang magmukhang bago at mataas ang kalidad, ini-sprayan umano ito ng pampabango na hinihinalang pandan bago ibenta sa mas mataas na presyo sa merkado. Matagal na rin umano nilang minamanmana ng warehouse simula pa noong Disyembre ng nakaraang taon. Nang dumating ang tamang pagkakataon, agad nilang isinagawa ang operasyon upang mahuli ang mga nasa likod nito. Dagdag ni Santiago, susuriin pa ng Department of Agriculture ang kabuuang halaga, dami at klase ng bigas na nadiskubre sa naturang bodega. Inaresto ng Bureau of Immigration ang 44 years old na Chinese fugitive na kinilalang si Lin Guangxiu matapos tangkaing i-extend ng kanyang tourist visa. Nahuli si Lin sa head office ng BI sa Intramuros, Manila nang makumpirma na subject siya ng isang Interpol Red Notice at nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ayon sa mga otoridad, 2019 nang nahulihan si Lin at kanyang kasabwat ng 138 pakete na naglalaman ng nasa 270,000 grams ng shabu. Kasalukuyang nakakulong si Lin sa Camp Bagong Diwa, Bikutan, habang hinihintay ang kanyang deportation proceedings. Bagamat bumaba ang mga kaso ng teenage pregnancy sa Central Luzon noong 2023, pinangangabahan ng Population Commission ng pagbaba rin ng edad ng mga batang babae na nabubuntis. Dahil dito ay sinusulong ngayon ng ahensyang responsableng parenthood, lalo pat naniniwala sila na kailangan magsimula ang pagkatuto ng mga bata sa sarili nilang tahanan. Naritong report. Simula pagkabata, mulat na raw sa hirap ng buhay ang 17 anyos na si Nicole Reyes. Kaya naman itinatak na raw ng mga magulang niya sa kanyang isip kung gaano kahalaga ang edukasyon. Palagi po sinasabi sa akin ng aking ina na ang edukasyon daw po ay hindi makukuha ng ninuman. Kaya naman po sa akin paglaki, tumatak po ito sa aking isip. Kaya naman as long as kaya ko po mag-aral, pinuput ko po talaga yung aking self to education. Hard work po, ganun ma'am. Pareho rin ang paniniwala ang kapwa niya 17 years old na sina Jamaica Sunga at Marlene Malo. Simula po nung pagkabata ko, ipinamulat na po sa akin ng mga magulang ko kung gaano po kahalaga at ka-powerful ang education. That's why po I'm motivated by them to be successful someday. Na-empower po nila akong mag-aral ng mabuti, magsipag ng mabuti para magkaroon po ng magandang kinabukasan and sana po maging successful ako. Lagi po sinasabi ng mga magulang ko, mag-aral ako na maayos, magtapos ako ng pag-aaral dahil sobrang halaga po yung pag-aaral para sa kanila dahil sabi po nila susi raw po iyon sa tagumpay. Sa murang edad, sigurado na raw ang mga ito sa kanilang pangarap ang maging matagumpay upang makatulong sa pamilya at magkaroon ng magandang buhay. Hard work po at saka palagi ko lang pong iniisip kung ano po yung priority ko. If down na po talaga ako, iniisip ko po kung saan ba talaga ako focus. And I seek guidance po, especially for Almighty God. And syempre po, peers and family. Isa rin daw sa mga paraan upang matupad ang kanilang pangarap ay ang pag-iwas sa iba't ibang bisyo na maaaring mauwi sa mas malaking problema. I always choose my people. Kaya hindi po ako masyadong na-engage through that mga issue or bisyo po, ma'am. Ang advice ko po or masasabi ko po sa mga kabataan, choose your people para hindi ka pumapunta sa wrong direction. I do critical thinking po at saka decision making if nagsisik po ako ng guidance sa magulang ko if tama po ba talaga yung desisyon na gagawin ko. Kasi I think po wala pa po talaga ako sa tamang gulang para mag-isip para sa akin kung ano po ba yung nakakatama.
palagi pong nagsisik ako ng sa parents ko guidance if yung tama po yung decision ko. Naghihingi po ako ng mga guide ng po sa magulang ko, sa friends ko na upang makatulong din po sa akin sa pagpili or pagdesisyon ng tama o mali. Sa kabila ng kanilang pagsisikap na manatili sa tamang landas, hindi maikakaila na marami pa rin kabataan ang nahaharap sa mabibigat na hamon ng buhay. Gaya na lamang ng teenage pregnancy, isang isyu na may malalim na epekto hindi lamang sa kinabukasan ng mga kabataan, kundi pati na rin sa kanilang pamilya at komunidad. Sa pinakahuling datos mula sa Civil Registry and Vital Statistics ng Philippine Statistics Authority o PSE, bumaba ng 9.73% o katumbas ng 15,442 na kaso ng teenage pregnancy sa Central Luzon noong 2023. Bagamat mas mababa ito kumpara sa 70,107 cases noong 2022, nananatiling pangalawa ang rehiyon sa may pinakamataas na bilang ng teenage pregnancy sa buong bansa. Habang isa naman sa ikinababahala ng Commission on Population and Development o CPD Region 3 ay ang pagbaba ng edad ng mga nabubuntis, partikular sa mga edad 14 pababa. Dahil dito, nananatiling hamon ang pagtugon nila sa teenage pregnancy, lalo na sa mga mas murang edad dahil maaari raw ito magdulot ng malubhang epekto sa komunidad. Siyempre, pagka nanganak ay nagbuntis at nanganak, hihinto sa pag-aaral. So, kapag huminto sa pag-aaral, lalong hindi sila makakahanap ng magandang trabaho. So, it affect talaga yung kanilang pangkabuhayan at mas lalong maghihirap ang mga kabataan natin at yung kanilang pamilya. Kaya tinutulungan natin sila na ibalik sila sa eskwelahan, bigyan sila ng mga pangkabuhayan para hindi masyadong maging mahirap ang buhay nila. Ayon pa kay Lourdes Nacionales, Director ng CPD Region 3, mas vulnerable ang mga batang babae sa teenage pregnancy, kaya karamihan sa kanilang mga programa ay nakatuon sa kanila. Binigyang tiin din niya ang mahalagang papel ng mga magulang sa paggabay sa kanilang mga anak. Usapin ng teen pregnancy kasi, vulnerable yung babae. So, kaya talagang sila yung tinututukan natin. However, yun namang information, dissemination natin, ay hindi naman nakapokus sa babae lang. Meron tayong information campaign both for male and female adolescents din. So, at saka uulit-ulitin ko na napaka-critical ang role ng magulang. Dapat yung values, yung mabuting asal, yung pagiging responsable, sa bahay siya natututunan mula sa age of reason. Sadyang malaki raw ang ambag ng wastong pagpapalaki at tamang paghubog sa mga kabataan upang maiwasan ang mga sitwasyon na maaaring humantong sa maagang pagbubuntis. Dahil dito, aktibo raw na ginagampanan ng ahensya, katuwang ang iba't ibang sangay ng gobyerno kanilang tungkulin sa pagpapalawak ng kaalaman at mas pinaigting na kampanya para sa responsible parenthood. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Mga kabalen, babalikan natin ang ating panayam kay Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director ng COMELEC Region 3. Attorney Elmo, magandang gabi po. Magandang gabi, JM, ang mga masugid taga-subaybay sa programa. Isang magandang gabi sa ating lahat sa buong Central Luzon. Ayan, Attorney Elmo, ngayon po nagsimula na po ang ating campaign period para sa mga senatorials at party list nitong February 11 hanggang May 10 at sa March 28 naman hanggang May 10 ay yung ating mga local officials. Ngayon po sa COMELEC po, ano po ang mga babantayan natin dito po sa mga panahon ng campaign period? Of course, JM, ang ating babantayan ay mapaglabag doon sa tinatawag natin na Fair Election Act na in-implement ng COMELEC Resolution 11086 na kung saan nakasaad dito, particularly section 4, pababa tayo, but I would like to crystallize na una, napag-usapan namin ito sa mga law enforcement agency, prohibition against foreign interference or intervention. So, binabantayan natin yan ang ang pagsuporta, paggastos ng mga foreign nationals or foreigners, juridical or natural yan, sa ating sistema ng halalan, sa ating mga kandidato. Ngayon, ang ating din babantayan ay ang tinatawag natin na mga tama ba sa lugar, tama ba sa size, ang mga tinatawag natin na campaign materials. So, una sa lahat, yung mga pamphlets, leaflets, cards, decals, stickers, dapat meron tayong
1.5 by 14 inch in length, the handwritten or printed letters, nakikita natin yan, posters, standing displays, or standees with a size of 2 by 3 feet. Tapos yung streamers sa mga public rallies, 3 feet by 8 feet, whether mobile units, vehicles, motorcades, or all types of vehicles, dapat yung mga lawful election paraphernalia ang laman yan. So 2 by 3 feet lang yan ang nilalaman yan. And paid advertisements or broadcast media or those that are put outdoor and static or LED billboards owned by private entities. So titingnan natin yan. Mobile or transit advertisement on public utility vehicles. Yung size niyan and dimension dapat akma doon sa inilalabas ng LTFRB na guidelines. Signboards displayed in headquarters and all. Ito naman, pag may mga forms ng election campaign material na hindi nailagay dito sa guidelines na ito, pwede namang mag-petition ang isang kandidato na magagamit dito sa tinatawag natin na sa NBAC natin para mabigyan ng tinatawag natin na permiso o gabay ang ating kandidato na gusto gumamit ng additional form of tinatawag natin dito na election campaign material. Pagpunta natin sa prohibited forms, yung mga gagamit ng print media, published, or those published materials, posted or distributed, kailangan po yung notice doon, political advertisement paid for or paid by. Sa print, sa act ng pag-print, pag-publish, pag-broadcast, pag-display or pag-exhibit, kailangan din, pag ito'y donated, given free of charge, or kailangan, maliban dyan, kailangan din natin ng written acceptance ng kandidato and still printed free of charge or provided free of charge doon yung mga gabay natin na nagpapakita na yan ay donated. Ngayon, yung pinagbabawal din, kung wala yun, bawal yan. Babanbanan din natin yung paggamit ng mga cinematographic materials or documentary or movie presentations shown in theaters na na nagtatalang buhay ng isang kandidato or yung kandidato mismo ay siya yung aktor doon sa tinatawag natin na pagtatalang buhay ng buhay ng isang tao. Ngayon yung tinatawag natin na paggamit ng newspaper or printed form, dapat hindi lalampas doon sa size na itinakda ng ating Fair Election Act. Doon naman sa television at radio, hindi rin lalampas sa tinatawag natin na time allotment na nakasaad dito sa Fair Election Act, and yung mga election paraphernalia, lawful man ang size, pero ang problema, or legal naman ang size niya, ang problema natin outside of the common poster areas. And lastly, gusto natin manmanan din yung tinatawag natin na campaign material in violation of the Magna Carta of women, as well as bawal din po yung paggamit ng mga election paraphernalia in violation of the intellectual property right of an individual. Ayan, attorney, halimbawa po, meron tayong mga mamamayan na hindi lang po dito sa Pampanga, sa Central Luzon, maging nasa buong Pilipinas, meron silang napansin na may mga kandidato na hindi tumatalima dito sa ating Omnibus Election Code, ano? Maaari po ba silang lumapit sa COMELEC, sa ating law enforcers, upang i-report ito? At ano po magiging parusa if ever po na mapatunayan na sila po ay guilty sa kanilang, kumbaga, sa mga isinumbong po tungkol sa kanila? Any member of the Philippine National Police or cause interest group, as well as COMELEC officials may file with the Office of the Election Officers or any case in violation of the Fair Election Act and COMELEC Resolution 110 and 86. Ngayon, pag may reklamo, binibigyan natin ng notice ang isang kandidato so sa pamamagitan ng election officers natin.
within 72 hours, dapat tatanggalin yan ang tinatawag natin na respondent candidate. Kung hindi niya tatanggalin, there is a presumption na siya ang may kagagawan noong illegal act. So, pwede na siyang kasuhan if he fails to remove the illegal campaign material after reception of notice within 72 hours. Ang parusa ay hindi lalampas sa 6 na taon ng pagkabilanggo o pagkakulong, hindi yan subject to probation, at kung magkakaroon man ng tinatawag natin na executive pardon, yan ay pwede lamang mangyari if there is a favorable recommendation ng ating COMELEC. Ayan, Attorney, panghuli na lang po, ano po yung mensahe natin sa lahat po ng umiikot sa buong bansa ngayon na upang magkampanya, upang sila ay manatiling tumalima dito sa ating batas, dito sa eleksyon? Hello? Jeff? Sige po, Attorney, ano po ang huling mensahe po natin sa lahat po ng mga kandidato ngayong 2025? Okay, gusto nating iparating sa lahat ng mga kandidato natin ay mahigpit po na mamanmanan namin at i-implement natin ang provision ng Omnibus Election Code, the Fair Election Act. Ang magiging penalty sa ating mga kandidato, administratively, you are subject to disqualification. Plus, meron din po tayong criminal liability. Mahirap po, lalo na po kung tayo po ay siguradong panalo, may chance na manalo, at madi-disqualify po tayo, ay napakahirap po yan. Ang taong bayan mismo ay talagang maghihinaya. Tumupon po tayo sa batas na umiiral sa fair, sa ganap natin, pagsasagawa natin na tinatawag natin na pagkakampanya ngayong national and local elections natin ng 2025. Ayan, Attorney Elmo, makakasama niyo po ang CLTV 36 sa pagbabantay sa ating 2025 midterm elections. Yan mga kabalen, si Attorney Elmo Duque ang Assistant Regional Director po ng COMELEC Region 3. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News para naman sa balitang sports. Opisyal nang ipinakita sa publiko ang bagong logo ng Philippine Basketball Association para sa kanilang 50th anniversary. Isinapubliko ng naturang asosasyon sa pamumuno ni PBA Commissioner Willie Marshall ang kanilang logo kung saan makikita ang salitang PBA 50 na nababalot sa kulay ginto. Sumasalamin ito sa mahabang paglalakbay na tinaguriang Asia's First Play for Pay League na nagsimula noong pang 1975. Ayon kay Marshall, magsisimulang gamitin ang bagong patch o logo ng PBA sa nalalapit na pagbubukas ng Philippine Cup sa April 4 o April 5. Bukod dito, pinaplano rin ng PBA na mag-organisa ng selebrasyon sa mismong araw ng anibersaryo ng liga sa April 9. Iba pa ito sa gagawing grand opening ng Season 50 ng PBA sa October 5 sa Araneta Coliseum kung saan magiging homecoming na rin ito ng former league players, officials, executives at mga personalidad na naging bahagi ng liga sa nagdaang mga taon. Nakatakda rin ipakita sa publiko ang bagong championship trophy sa darating na Oktubre. Balitang sports pa rin, nabigo ang Pinoy pole vaulter na si EJ Obiena na mapanatili ang kanyang titulo sa staff indoor matapos niyang magtapos sa ikapitong pwesto sa kompetisyon nitong February 9. Bagamat nagawa niyang malampasan ng 5.55 meter height ng bar, hindi niya nalampasan ng 5.75 meters sa kanyang third attempt, kaya na-eliminate siya at nagtapos sa ikapitong pwesto. Namayagpag sa kompetisyon ng German hometown bet na si Torben Bletch. Itinanghal siya bilang kampiyon matapos makapagtala ng 5.80 meters. Nasungkit naman ng multi-time Olympic medalist na si Sam Kendricks ng USA ang pilak na medalya sa taas ng 5.70 meters. Habang nagtapos sa ikatlong pwesto si Ersu Sasma ng Turkey na may parehong 5.70 meters. Samantala, noong nakaraang taon, naitala ni Obiena ang bagong personal best at Asian record na 5.93 meters sa staff indoor na nagbigay sa kanya ng titulo. Bagamat hindi niya nasungkit ang titulo ngayong taon, nananatili pa rin siya bilang isa sa mga nauunang pole vaulter sa mundo, batay sa latest ranking ng World Athletics sa men's pole vault category. Bagong staff indoor, nagwagi si Obiena ng gintong medalya sa meeting Metz Moselle at Lelor sa France noong February 8, kung saan nagtala siya ng 5.70 meters. Sa kabila ng kanyang resulta sa Dusseldorf, patuloy siyang naghahanda para sa nalalapit pang mga laban sa indoor season. Para sa ating ibang balita, hindi lang academic excellence ang ipinamalas ng mga scholars ng Holy Angel University, kundi pati na rin ang kwento ng kanilang buhay sa pamamagitan ng isang serye ng maikling pelikula. Para sa buong detalye ng report, narito si Ashley Punsalan. Wala nga po pala akong rubber shoes pang volleyball. Basta, ikaw ang bahala sa laro. Ako ang bahala sa rubber shoes. Stories of love, happiness, and redemption. Ito ang naging pundasyon ng Project Angels ng Holy Angel University o HAU. Isang serye ng 3 maikling pelikula na sumasalamin sa buhay ng mga scholar ng universidad. Ang 3 short films na bahagi ng proyekto ay pinamagatang Angels, Shoes at Angelite sa direksyon at panulat ng multi-awarded filmmaker na si Sigrid Andrea Bernardo na kilala sa kanyang pelikulang Kita Kita na pinagbidahan ni Alessandra De Rossi at Empoy Marquez. Kaugnay nito, isang exclusive advance screening ang isinagawa para sa Project Angels sa Peter G. Nepomuceno Auditorium ng HAU nitong Huwebes, February 6. Dinaluhan ito ng mga batikang artista gaya ni Soliman Cruz, Charmaine Buen Camino, Teres Malvar at Shun Mark Gomez, pati na rin ang mga kinatawan ng iba't ibang organisasyon sa universidad. Layunin ng mga pelikula na ipakita ang buhay ng mga Angelites at kung paano nila isinasabay ang kanilang pag-aaral sa iba pang aspeto ng kanilang buhay. Higit pa sa pagsasalaysay ng buhay ng mga scholar, kinilala rin ang isa sa mga pelikula sa labas ng universidad matapos itong mapili bilang opisyal na kalahok sa San Diego Short Film Festival.
Ito ay ang Angelite na pinagbibitahan ni Sean Mark Gomez at Charmaine Buen Camino. Ang konsepto ng pelikulang ito ay binuo mismo ni HAU President Leopoldo N. Valdez. Samantala, opisyal nang inilunsad ang Angels sa ilang social media platforms ng universidad. Mapapanood ito sa official Facebook at YouTube page ng HAU. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News, higit isang siglo ng pagsisikap, dedikasyon at malasakit sa komunidad. Ito ay pinagdiwang sa 105 na kaarawan ng founder ng sikat na Garbes Dizon Grocery na si Imang Lilang. Bilang isang warang negosyante, kinilala siya ng Provincial Government of Pampanga bilang pagpupugay sa kanyang natatanging ambag. Magbabalita si Lizen Morten. Kinilala ng sangguniang panlalawigan ng Pampanga ang iginagalang at tinitingalang businesswoman ng probinsya na si Eufrencia Imang Lilang Garbes bilang inabot niya ang milestone age na 105 years old. Ipinagkaloob sa kanya ang isang espesyal na resolusyon sa mismong birthday niya nitong Miyerkules, February 12. Hereby certify to the correctness of the above-quoted resolution, Maria Teresa Guevara, Secretary to the Sanggunian, attested by Lydia G. Pineda, Vice Governor and Presiding Officer, approved, Dennis G. Pineda, Governor. Kasama ang kanyang kabiyak na si Peter Garbes, kanilang itinatag ang Garbes Dizon Supermarket noong 1971. Ayon sa kanilang anak na si Marilu Garbes, nagsimula lang daw sa simpleng pagtitinda sa bangketa ang kanilang negosyo bago ito lumago at maging isa sa pamosong pamilihan sa syudad ng San Fernando, Pampanga. So she will sell sa palengke, sa bahay, siguro may help pala sa bahay. Si Tatang naman, siya yung magdi-deliver ng mga groceries sa mga towns, nearby towns like Mexico, Arayat. Kaya marami sila nagasuki, Minalin, Bacolod. Dagdag pa niya, isa sa kanilang ipinagmamalaki na sa loob ng ilang dekada, naging sandigan ng maraming mamimili ang negosyo ng kanyang mga magulang. Garbes Dizon Supermarket stood as the only Filipino supermarket here. Parang ganon. Here is San Fernando, lang. Matapos ang inialay na misa para sa kaarawan ni Imang Lilang, personal na iginawa ni Pampanga Board Members Benjamin Hoxon, Fritzy David Dizon, Nelson Calara at Mabalacat City Councilor Cherry Manalo ang natatanging parangal. Kinilala ng SP Resolution hindi lamang ang pagdiriwang ng kanyang 105th birthday, kundi pati na rin ang kanyang ambag sa komunidad bilang may-ari ng isang maaasahang retail grocery. Mahalaga raw ito upang mapanatili ang legasiya ni Imang Lilang sa kanilang mga kapamilya, pati na rin sa mamamayan ng syudad San Fernando. So yun, yung hard work nila na they will be working at the same time taking care of the children. Kaya yung mga bata, cherish din nila yon na yung parents nila talagang hardworking. So sila din, ganun din ang nangyari. Samantala, present din sa celebration ng son-in-law ni Marilu Garbes na si City of San Fernando Vice Mayor BJ Lagman. Para sa Vice Alcalde, ang mga aral mula kay Imang Lilang ay mananatiling inspirasyon sa buhay man o negosyo. Dedication at commitment ang pinakamahalagang natutunan ng Vice Alcalde mula sa kanyang grandmother-in-law. Bagay na maaaring ipamalas, hindi lamang sa mga kapamilya, kundi applicable din
sa buong komunidad. She's a living testament nga na yung reputation, no, yung gano'n na paghanap buhay, pagnenegosyo, it's something that we will value for the rest of our lives. No? Kaya she is an inspiration, not just to the family, to me as manugang na apo, but to the whole city. Ang parangal na iginawad kay Imang Lilang ay testamento hindi lang para sa kanyang matagumpay na negosyo. Ang kanyang 105 well-lived years ay inialay rin niya sa tapat na paglilingkod at pakikipagkapwa-tao sa kanyang mga suki sa pamamagitan ng paghahatid ng dekalidad at maaasahang grocery products na sinubok na ng panahon. Lizan Morten, CLTV 36 News. The stage is set para sa simula at wakas world tour ng tinaguriang P-Pop Kings na SB19. Ayon sa official poster na pinost sa X, magki-kick off ang concert ng Filipino boy band sa Bulacan ngayong darating na Mayo. Magpapatuloy ito sa Taipei, San Francisco, Los Angeles, Toronto, Calgary, Vancouver, Temecula, Honolulu, Singapore, Dubai, Doha, Riyadh at Jeddah. Magdadagdag din ang concert dates soon sa Sydney, Melbourne, Tokyo at Hong Kong. Bago pa man ito nilabas ng SB19, ang simula at wakas teaser kung saan kanilang in-announce ang release dates ng kanilang bagong single sa February 28 at ang extended play o EP naman sa April 25. Alamin naman natin ang ulat panahon mula kay Rainier Agas, ang meteorologist ng Pag-asa Clark. Magandang hapon po sa ating lahat. Narito na po ang magiging lagay ng panahon ngayong ika-12 ng Pebrero 2025. Meron po tayong binabantayan na sama ng panahon. Meron po tayong low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility at kaninang alas 2 ng tanghali ay ito ay namataan sa layong 320 kilometers northwest ng Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Mababa pa naman po ang tsansa nitong mag-develop sa tropical depression sa loob ng 24 oras. Shear line ang nakakaapekto sa silang bahagi ng Northern at Central Luzon at Intertropical Convergence Zone o ITCZ naman ang nakakaapekto sa Mindanao. Magandang hapon po sa ating lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages. Para sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Twitter o X at CLTV36. Sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako si JM De Jesus. Maraming salamat po.